Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayan. Akas sila napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno dahi ta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pagkasalitaan nyo tibiyag ka na yan ada yung tukulos malipatan ana pasamak iti kalman lain kaya patulod nyo iti dayto yung programa kat maibasa na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag iti kalman lain. Nagbasa tayo suratin pagkasalitaan ni Julius Kinapauluan. Aray! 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 Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, idi kalman laing ni pagayam tayong Julius Kinapauluan iti aray, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi, tamanso ti siyatmi. Ag birthday ni Alex nga kaeskwelaan mi manong nemi. Kat siyempre napangkam nagbi-beach. Da kami nga kakaeskwelaan 4th year high school manong nemi section 1. Kapo manong nemi tada kami ti beach. Siyempre ato di kita nakatupis at dakpat nga naka-swimming trunk makita matiki na macho ka at dati kita naka-t-shirt lang maawambrana nga no agdigos da manong nemi agparang agminar siyempre ijay duwa nga mansanas da hindi pa ilang manong nemi akursunadak ta kinapudno na saan ko pa ngayon baga iti I love you kang kuha na ngayon talagang kayat ko pasukan isuda ito ni Judy. Sambat ng iso ti kapintasan kanakwada nga babae nga kaeskwelaan mi manong ngem kursunada ti kinasimple kinadagkat na kanyak manong ape ko na medyo damat laing ko iti eskwela manong kinapudno na adak iti top 3 no kas kasanulain no grade 1 kami mabalin nga adak iti salutatorian no first honorable mention tas syempre ni Alex manong nemi dagbalidiktorian tayo sungar ti kalaingan. Sakmet ti sumar sa runo, uno saan kati Marie. Idin to manong nemi ta ni Judy kata isut utit. Isut lowest no ka. Ngayon adumat no ka manong nemi di kita ma-score na agsipod ta agkaabay ka ngay. Paspasakarek. Paspasakarek no ka. Tultulungan pa iti assignment na. Kaya nakastang siyempre agsakar sa na medyo iilad enjay tugaw ko makitakmat no ko ati puon ti barukong numaning kidayak isuna. Anong nemi adun nagitinarasaw kinapudno na uminumet ni Judy. Hindi umasideka kang kuha na. Hello Judy. Hi. Julius. Uminom ka may. Tsakon, manain. Ano inom mo maya? Ladies drink, siyempre. Ada gin na. Juice, yung ada gin na. Kadoon na ta. Iyalang ka. Anin? Man. Yaman. Iyalang ka. Aman. Pinainom ko. Medyo naghabay kami manong. Nagdalupisakak. Nagdalupisak mat iso na manong. Saan nga nakatupis? Naka-short, nga naka-t-shirt, nabasa t-shirt na katagminar manong nemi ti barukong na. Naman makita na di parang kita keng kuha na ti barukong. Bastos ka, Julius. I love you. Ana? I love you ko na. Mangloko ka manin. I love you. Nga ba ito na birthday ka ko, na mo may baganta I love you. Ore si ka na partekan.
Iminaw makmet manong namingim saan nga dadya tinimplada nga Diyos ka dajin na. Iminumak iti brandy manong naming. Napanak man nangalat iminom brandy. Agmara. Wala ta brandy met kami tininom. Namimos na to juice with gin. Kahit mo ba? Ano yan? Naman. Namanak man yung nangalaman ng ted ko. Kasi lakayat ko't maha ng digos. Hindi ba kang digos? Digos tangan to ha? Tim Macder manong name, Tim Marayan. Hoy, Judith! Jury! Orayan na! Tim Mapug manong name, Bimato. Bimato kakmat manong. Sinurot ko kanam. Iti talumong aw, apag sumat ko lumong awak, inarakop ko isuna. Hoy! Julius ka. Iti pa nangarakop ko anong name nakalikod isuna. Apag sumat ka nagkamak, siyempre, di kita duwaman sanas. Julius ka. Julius. Nabayatin sa kog na. Allah, manong name, minsaleksikot, dakulap ko. Iti, unang titisek na. Iti ni, duwan nga imak, sinagkaysakon manong. Julius, ala ka. Kapalan na kaigam iti data. Virgin? Saan nga virgin na tayo nagkamamon? Pisil-pisil na imas na nga. Kastoy, adadapay nga dubakil no. Hoy, Julius. Manong nemi si Mangon isuna. Gapota si Mangon. Tituwa nga pingping nan titinangil ko manong nemi kalpasan na inamalak di kiti lips na. Lulo ka, Julius. I love you. Purchir high school tayo pa lang. I love you. I love you ka lang, I love you. Loko ka, naramanamon di kiti lips ko. Nagkanang pa yung tidwa masanas ko. Tilayangan saan ko nagkanang kitita. Ha? Huy! Saan mo nga isalagsag na ako? Lapit t-shirt ko. Uy! Aray! Papayagaray kan. Kudkudik pa ilag na ito'y narasay nga kalidam. Aray ko namon. Sinato nakalukloko ka. It's unfair. Unfair? Hindi alak talaga alam mo. Hapay, ipaigam kumat kang kareto. Kinunak manong naimikit imbaba akong t-shirt ko, kenti vrip ko, sa ako pinaigaman. Ay! Nagtakal! Dihanan nga unfair. Igamamat deta, tigamak dito. Uy! Ako nakangarod. Apay, ikatik data. Lak na. Kat na irod. Sige, inikat na nga paisod manong. Kat nakawayway yung titakulap kung anong nemisim magsik iti unag tipantina. Magustuhan na manong. Ala, Julius, amang ano. Anda makadlaw ka na ta. Juan, no kayat mo. Mabanta dya cottage. Ano cottage? Urita, lumlumakan dya init. Mga nabihita ito pa sa atin ito na night swimming. Oh my God, inutoy, dya cottage. Sige, buta nga, ingatong nga rin zipper na shirt ko. Nimdim magas pa yung manong naming nga nanganay ti baso na pinuno na iti juice nga da gin na. Ti maugak pa yung manong naming sa ko ininom. Iso na yung tugot na ti inom na ti uneg. Iti close cottage manong naming simrek kami. Kalpasan na. Hindi rin ko tiri daw sa ko in luck. Kalpasan na. Julius, aging ganat bisito lang aging ganan inigam lang wain. Hamon to isasarik data wain. Baka dyan kaya. Julius. Inikat kon ti t-shirt na manong naming at nakawaywayan. Dakit
bibig ko nga mangkarkaram kay miniti nakatangtangkan manong nimi nga duwa man sanas ti barukong ni Judy. Aray. Aray. Apay garay ka. Mayat. Nasakit nga. Naiwas. Kagatam tanatangkan nga pasat na nagkasakit nga nagmayat. Dahil tagas na. Oh, Julius. Oh, Julius, aking galat kas to Julius. Kagat-kagatam langoy. Sa mong isusurik dito. Dito igamang kami na. Dito ni igamang pagkaptam. Bara. Nagdakal. Kanong kait mo? Ha? Kanong? Sige, kanong pala taman sanas ko. Sakon to kanong data. Julius. Julius. Julius, nagbayat. Gastoy langoyin. Gastoy langoyin. Nuwen, gusto lang, gusto lang. Julius. Julius, nagbayat. Nagbayat, Julius. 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 Nagbayat. Pinagsisinublat ko nga kinaramkam manong nemi ti mansanas. Kastawan naman ti panang pagkapagkal na manong nemi ti batutak. Katagmayat. No pagkapagkalan na kagat-kagatakmat manong nemi ti mansanas. Manong nemi ng paida ko ni tagur-uray nga kama. Kalpasan naman nun name inikat kundi short na inikat kumaten short ko agpadpada kami nga lamo-lamo manong name kat edikohan at damatin ti ulo kiti nagbaitan ti legs na Julius ano koem kanek naapkad una ta gagap-gaputain ta bye-bye adaraman na asin na. Julius. Julius, nagbayat. Julius. Nagbayat, Julius. Binaliwak tipjar ko, posisyon ko, manong nemi, impang kumaten, dagiti doa sakag tinagbayatan, ti ulo na kunam. Kat agoy uya yun, Itay kat pagpagkalan na ngamitan kit isubsubunan manong. Julius. Manganta nga doha. Kaya nga ipilpilamin. Wain manong nemi nakapapangot kami di kasta nga posisyon. Kaya po siguro manong nemi ti arak. Gabuti espiritu ti arak nga tartaray kadagiti orat mi iso nga maaramid mi amay turod nga rabiden ti kastoy. Hindi mi pinanungot manong nemi no anya iti pagtungpalan ti amin. Takunan na nga kastoy kanulaeng ngayon din plastar akon manong nemi nga nagraip manin ti pag-imi barukong kan barukong nagkalanang manin di kiti bibig mi. Irita i-plaster ko manong. Julius, kasadilaing ko na mo sa sarak. Aman. Aman. Ala. Man, porchista pa lang. Amang ano, aman. Ala. Aman. Ala. Aray. Aray. Julius, aray. Napanggoy na malandi kiti bibig na tag-agaray agikismet manong kalintuloy ko lang ng rusuod manong nemi oray no kastahon ti mariknak na panagsakit na hindi maariyak na kiti bibig na aray ala apo hindi mo isarsarak ko naman di pinsarak mo no di mo kaya di babawik di katak uksutak. Ala, naibang mo lang uksutak pa lang. Di mo kayat. Amanin na, kayat ko na. Ala, sumaro din.
Ala na. Iniin na ti patong na manong name. Sige. Nasakit pa lang. Umuhin nga okay lang. Aray. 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 Aray ka ba lang? Una ta na sakit no. Ingatom sa mo sir. Ay mayat. Aray. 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 Aray ka lang, aray. Aray. Ito ka ano nga maawan aray mo. Aray. Aray. Paspasan, aray. Aray, paspasan, Julius. Paspasan. Pinaspasa ko na niya pa yung manong. Saan nga agar aray manong name. No digat ko na na. Mapanakon. Mapanakon na. Wain manong name kasta una ti panang kayat-kayat ni Judy kaniyak. Kinayat kita nak manong name kalpasan na rinokatan nak gabot ha. Siyempre naisardeng ko kinayat kita nak nga rod. Sa kumat lang intuloy manong name itinagbuwabo nga nagkabalyo aging ka manong name mapanan tiriknak kit insabat na matrik na anong name. Julius, dumanak man ang Julius. Mayat Julius. Pura lang nagsangit manong name. Kalpasan di amin. Di kagsangit kasta. Kasta'y laing ko na itay. Hindi apin sa rek mo. Sana ko nga virgin. Sana itong babae hindi ka baybayan. Ano? Fourth year high school na pa lang. Nabayag manong naming nga saan kam nga naging nuni. Nakain na kami. Inarakop ko man rin. Nasakit pa ilan? Nang tayo sa anin. Kadakman. Bimangon. Ala. Tadara. Dara. Pagkakitangan talaga nga virgin kay tayo. Una, hala napadasa ko. Amok benten na dan tumitin istoryain na. Sa alangan ako at ita istoryain na. Tapay. Diga-dikas ko lang nga mapahikas kang ka. Nadupadas diga-diyain na. Isang mapapalak no ko. Itasangkan nga umapal. Kasano nga natin nagsiko ka, Julius? Han? Ang kagsiko? Kapag ko na nagsabat tayo-tayo. Hanggang nagsiko. Ubing ka pa yung kapeksiko. Pagkumangan sa kagsiko. Hanggang kapeksiko. Hapay na ako matahan ko pagsikugan. Takayat mo? Ha, ana? Oh, di saan kagsiksiko? Hamuhat kayat ako na. Alam mo rin. Ha? Alam mo rin, sweetheart. Kaya't mo, si kapit na kinrabaho. Kasano? Tugawam. Nagdakal. Tugawam. Gusto'y gawin. Ala, iyos mo. Gulpim tagtugaw. Siyempre kami na. Kalpasan na. Nagbayan? Kastoy? Kasta? Kasta? Oh, Julius. Nagmayat. May mayat manitan. Ngayon tayo damo. Kasta? Kasta? Nakalalis to ka? Huwin. Naglalalo no. Bumangon agad. Karam ka magdata. Duwaman sanas mo kabayatan na tugtugawan na. Kasta. Alam mo nin. Kayat ko manin. Kasta.
Yan. Sige, listo. Panak mata. Ha? Ha? Ganda naman. Manong nemit amok kan mabayag ng alisto nakaalalisto ak nakaurnong nakaalalisto kam nga nakaurnong mo na. Oray kam lalamit lo manong. Nasandala kami nga pagpagunyan, nagunyan, di kiti kakadwami. Baka nintultuloy mi pa ilang. Julius! Where are you, Julius? Hey! Rumorta. Where is Judy? Pati ni Judy awan! Julius! Ata-ita! Wala. Ang puta ng tatato na to. Girl ka, sikat mo na nga rumuhan. Ibaga mong awarak dito ya. Madam-dama, sumuranok tuman ka rumuhan. Man, I love you. I love you too. Julius, sapay ko man ta sa anak nagsikog ka. Saan ka nagsikog? Saan ka nagsikog? Sapay ko man. Nakalalagip manong nemi dadigam kampa nagpipiknik. Kadnoak, keda kami manong nemi kini Judy di eskwela. Kapatay bagahan ang ilimit mi ti amin dikat kasla awan ti relasyon mi. No pay iridamtang iti finals mi manong nemi tinultulong ang kisuna. Nadlaw mo ten di kiti kaskola mi ti kinasweet mi. Iti relasyon yun ala. Dana, kano pay? Hindi na pati nagpipiknik. Dana pasamak yun la. Siyak pa tao pa iti ko na mo. Oh, punay, swerte mo pare. Swerte mo. Napintas ni Jody. Sala nga napintas pare. Naimas. Naminano? Nga? Naminano kayon? Kadide pa lang. Oray kam na namitlo. Ito na naman pa nakaulit na. Baka ito na graduation. Bagman sa mo masikukan. Samat siguro. Ngayon kalpasan ti 2 bulan manong nemi agraduar kami. Nagreglakan? Uwain. Kadakto pa yung amin nga saan kagsikog ko na kita. Kaano pa lawas na. Mabaling nga naman yun. Ha? Hindi ako dahil kaya aton. Saan mo na kayo ito nakainom ka? Mailiw ka na. Mailiw ka. Inururay ko nga rin nga nagreglaan. Itata nagregla ako. Dakong gayat. Baka siko ka. Yung nalokoy ko manong nemi. Napangkamagin ang naging panada. Kalpasan na. Simbar kami ti may isang bar. Nag-order kami ti beer. Nakainuman ti talo nga beer manong nemi. Hindi agmayatin. Takarotin. Ha? Takarotin. May ka no. Check in town. Wala no. Ad-adan manong nemi ti panagplastar mi. Gabuta talaga nga awanan tad niyaman na kamak. Idada kami nito nagtikuhar to manong nemi. Rinig-rignan nga dagos terwaten na manong nemi. Kad nakamay mo tabuyaen ti kaipas nga malataga nga bagina. Nakapimpinas ka talaga, Judy. Oh, basta ka dilatan buyain na. Di katak mo tentarawatek tabuyain na kman. Horay si ka. Julius, nakamatmatyo ka. Ken kurso na taklaon ni dayto eh. Kinunanak at nagparintubang sana insubon mo. Judy. Julius. Amom ka di nga manikpo di dinabramanak ket inakarapap ko. Pasari matagtagainap ka. Judy. Oray siyak. Matagtagainap ka, met. Ket nasiyat ulitin tamanin.
Oh, oh, ah, good ka. Maganda nga duha. Kinunak manong name kit pinatakder ko. Kalpasan na nagdan kami at si magpat iti kama. Tintuloy ng insakmol manong name. Kat siyempre, at dahaknot iti nagbaitan di kiti legs na. Isot aking ngato kat siyak taking baba. Neta na, kasta unang mo ti panagtuktutok barang tuknuk-tuknuk manong name. Ti amin na kat pauston ti panag kasapsap ko nam sa ko isrek siyempre dito dilak sa ko pagkutsi-kutsin kat madlaw ulot nga pagpatangkanan naman ng naming kagatan ti marmas ko kagat nakapapot kami ti kastangan ti harman ng naming namin tuwang imbagaan nga napanen. Imbag tatatip elektrik nak, jak kaya tapong suwak manong nemi tingiwat na aking ngato. Naging ka nagplastar kami manong nemi kad nagbato ganti ulo mi. Nagprang ang lanang dagi di bibig mi manong nemi pababak. Aging nga adha ako niti ayan di kiti duwaman sanas ni. Oh, Julius. Oh, nagmayat, Julius. Nagmayat. Oh. Nagmayat gayam no masapatan niya. 16 years old. Nagmayat. Kaubabingan ta. Kaimimasan na. O imas ka. Judy. Julius. Oh, Julius. Talo nga oras manong nemi ngawan ti sa baling nga naramid mi no saan nga nagkabo nagkinagat nagkabo pasare siyak itaking ngato pasare met isuna naramid mi manong nemi tina dumo posisyon pinagburirik pa manong nemi dog posisyon ko na nagmayat mabanak manin Julius opo nagmayat ore na lako na kasta o na manong nemi ti panakawagwag ti agbibitid manong nemi nga mansanas iti kasta o na panang panakpak ko manong nemi ti patong na at siyempre patong ken pusong agpanakpak da o relaguring papak ko na. Dahil di may kadwa manon nemi nga pa nagpapas mi kini Judy. Kalpasan deta graduation. Jadi kamalpasan di graduation anong nemi karigatan na timay kanya. Julius. Ay. Tananang gindatang ko. Ganti kapsat ko. Malasan ko. Happy graduation. Thank you na. Julius. O may kanto di palaya. Ito na no. Ito nagpaala. Nagpaala ita. Ito nabigat pa nagpaala. Siya. Siga nga Itat pa nagpaala. May ka? Na. Hindi dyan, hindi kinaganak kanya kapsat ko. Sige, see you. Ngayon, day dumit lang arabi, manong nemi kinesarita nak ni tatang. Ay, Julius, tang. Ata na uncle mo. Bakit may ta? Takamakam na rin para graduation ko. Kahit ko na, kaya sapa kayo ito agrubat to bigat. Papa namin, kaling ka di kagaya na sumurot ka. Diba, dati nagtutulagan tayo ini. Nga tumulong nagtalon. Ay, napagin itong bigat. Tumamis ang bigat ko kag tapapanak ng bigat. Kiti sumati ako na ni uncle mo. So ang kapipuy rita. Maturog ka ba sapa? Kapag first trip kayo ito ang pagkagayan. Ikasanong ngorot ng tichi, Jai.
Amumat nga saan da kakabayla nga pagbasahin. Kan uncle mo, yung karina nagbasa ka. Ora kat asadag tiya, college sa dyan. Pero slagkad-kad ka. Ulitan mi, saan da kakabaylan nga college. Ganito no maparang kumain to dandani panaglulukat. Kag bakasyon, dito pa lang, ay kag nagreklamo pa. Sige. Hingga sa panin, baturog. Nako. Kasanong orta nila nagtulagan mi kini Judy. Yun rin naglagid di. Nagsura nagtulangan, ito na makadanong sa di kagayan. Nasapagam karon nga nagrubuhat ka ni Uncle Silin manon nimi. Nagkaabay kami titugaw, kat kabayatan nagtatarayan dilogan ng pagkagayan. Ora, ako na yung marigatan no, da ka sadya eh. Kaputado kayo mat nga titinulong barok. Kaput ako na nitatak mo kahit butag basa, handa ka mo pagbasa. Siya, da kami kinantin, mapagbasa na ka. Tao mat sa balin nga pagadhalin mi, nakaadal mat hindi kasinsin mo. Ano mingarti maapit mi. Iwapagdakwa mi ka na kita maprodukto ti talon, no? Saan na kang igastusan ti panagbasa, ha? Julius? Uncle, papay, the problema, muna na panahon nga nubyam. Sarita kang karot nga maparak ko madyabalay din to no rabi. At pagkagayanak mo din. Suratam tulatan. I-explain mo kayong kuha na sa mesa. Ubing kayo pa'y. Manong name ini makadano ang haro din dito kagayan, siyempre. Magustuak mo tanan eh. Apo, nakatukit nga nyo ka na yan. Sa umam umuling agkalog manong. Ato pa'y labig. Ay, mayayo ka madlatay. Uwan Uncle. Kay, sagana ka ta digital talon. Kamang no. Magusto ang pwede ka. Agkalap. Adot bahala ka, dalag katapaltat sa digital talon. Nagpaiso manong name, kinalap mi titaliblok ni Uncle. Opo, nakadukid din na yung dalag, kadapaltat, kadagurami. Opo. Umak manong nemi nagsida, nagpulutan. Nagpulutan ko nakta. Hindi, uminom na Uncle, uminom ka, kahit mo. Bingak pala, Uncle. Man. Ilang kat beer. Kaya mo beer. Hard latan, Uncle. Opo, kastaman ti ko nak, lalaking lalaki. Naliliwayak ba't yung tinagsurat manong nemi? Aking ka, nga da makabulan ko ni supal pa nagsurat ko. Iti surat ko, kinunak. Ken ka, sweetheart. Tama, sweetheart na. Gading itaklaw na iti saan ko pa nagpakadakin ka ta kalaat ti amin. Imay nakipaala nakigraduar na ni Uncle Silin, nga tagadto'y Cagayan. Kat kabarbagunan na isubatan ti panagrupat mi kat simurtak yung kuwana. Kunak ini nasuratan ka asigod ngem na liblib tawak gabungarot ka naganasak ti kadak ditoy. Okay ak ditoy. Kat sapay kumata okay kamen. I miss you, sweetheart. Hanga bali. Tayo nun to malpas ti umuna nga semestre. Agpakasyonak to ta. Tapno agkita ta. Tapno, inta man na nagpapas itiragsa. I miss you so much. Manong name saan nga surat tinaisubalit. No di kat telegrama. Hindi namay kadakadano na yun, kad nabasa na manong name kalpasan na. Telegrama mo ten manong name timpa. Receive na kanya. Hey, Julius, ano yan? Telegrama, Uncle. Oy! Telegrama? Hala. Iso, no telegrama na ako delikadon. Nagkapudyay, dilakos. Judy, the girlfriend ko, Uncle. Kunana. Come home.
Come home, buntis ako. Masikog. Nasikugak. Hala. Agel. Nasikugak din ubiyak. Anya? Kipagawawi din nakbantad na pasikog kami suna. Ano, kahit mga sawan, Danubiam, dapat na pasama ka na kayon. Agdua nga bulan siguro, agdua bulanan sipod na dinaodi. Mamamig durem. Uncle, anang araw kahit mo sawan, agawid ka kit ikasar mo. At apang biyag mo keng na. Uncle, apay natayaya tabiyag. Kahit kung asawa lang na, pagpamilya mo. Kahit palabusan na kakadatatang ginanang mo, ang asawat ka sa edad mo. Yun ang araw taramidik, Uncle. So, balitam. Ibaga mga ikasar mundo, ito dumteng ti umlo nga panawin. Ito na makapagtropos ka. Sige, Uncle. Italagrak makmat. Ala, suratam latan. Sino balitak nga rod manong namikid lawlawag ko ti amin? Judy, ayat ko man agawid. Ngam sampay siguro ang panahon tapno agkasarta. Ubing tapay. Ibas na ngayon mo ti anak ta. Kahit nukas kasanon laeng, mabaling ko agpawitit suportak kang kuhana. Adyak sayangin dati panagatal ko. Upak nga tawen orayan nak. Tentun makapagturpusak. Kada tantun trabaho. Ikasarkan to. Ikarikan ka. Naawat ko ti subalit naman. Yung baga na ti subalit na manong nemi nga pinapanaw ko no datatang kinanang na. Ket adda ita iti address nga nailanad ditoy. Iti sidong ti ikit na. Kuna naman yan, nagawid kan no talagang ipatpatag na. Talo di ka mauring agawid, lipatan na klaingin. Panong nemi panag-enrollen saan ko ngayong kaso pa. Sino balik taklaing? Dating kaya sana ka makaawid. No talagang sikat tinekari para kanya, katsak mo tinekari para kanya. Mapasamak to lang mapasamak. Amo ka mawatan na. Kat no saan ako nakayat, kat magayat ka sa bali, awan ti marabidak. Ngayon no makaure ka, urayan na. Agsubliak to. Awanin tinawawat ko pa nga surat naman. Again ka, alpasan manunemi ti first year college. Yung karikatak manunemi ti nagpagpakaasigan angkel agbakasyon. Agbakasyon ka rin makalawas mo lang. Uwan angkel. No malapsan ti makalawas, di ka nagsusublit. Numit angkel. Ala. Maawang kasman tayo napita sa tulag. Sige angkel. Urayan ka, kalpasan ti makalawas. Kaya na makasang pweta kung dito balay manunemi, siyempre nag-iniliw kami kadatatang ganahan ng kakabsat ko. Kalpasan na manunemi, kabigatan na nagrubwatak na naparit balay da Judy. Bakit tinangilukat tiri daw? Sino masapol mo? Ni Judy ko manan, ha? Sino ka? Siya ka ni Julius. Si ka ni Julius. Tinakasikog iti anak mo. Una na. Ita lang na nakaumayak kabutang. Nakapa-enroll mo din. Ita nalpasan tis klase. So nagpakasyonak. Nagbasbasak sa tigagayan. Nalpas ko ti first year college. Waling ka ti sumurik. Waling ka ti kasalita ni Judy. Nana? Awan ni Judy ito. Ano to yan, na? Datat samyam mo. Kapatid na mo, miiringan, masikog. Kadawa mo ti mangitakdar kang kwa na. Saan kapat ka nagpakpakita? Linaksid bin. Kadimi amo na sa nena. Nanapangasyo,
ibagayo ko man sa dinuyan na di mangordanan mo. Dati na o di nga surat na isungan titayan na antina ka no. Dagayam address ng intad na kayong kaapay na dito yumayam. Sigar na thank you. Sa pulik ni Judy. Naselsel manong naming nga barangay ti Ili Vintar tinaikabing nga address kadi na udi manong name nga surat ni Judy. Yung karigatak manong name iti nakadanon sa diay. Wan manong nagpatulong ang itulutig ko nga dalugan na. Sinapol ko manong name at nga lugar kat nagsaludsudak kadig iti umuna nga balay nga masungad ni Judy. Uwan data. Nagkakanot ikit na. Judy. Ay, moon. Di nagsikog. Nga dito tinakanakan na. Ay, uwan data. Diyan ka banda. Diyan ka balay. Manong name hindi makasdag kami ti balay ng bagada. Nagtuktuka ka nakos. Hindi tanda mangilukat. Bakit? Nabag nga malayam yun, nana. Stabat pa rin. Ada ni Judy? Ni Judy? Oo, nana. Nabi, sino ka? Siyak ni Julius? Lala, sobre ka. Dumanong kayo. Di manong kami, manong. Napanitimay sa nga silid. Judy! Auntie? Adama sa nga ilim. Matbaturog pa lang ni Joy. Na ururay kang ti pa nakariing na dandanitan auntie. Rumor ka pa lang. Hindi makita kung manong name ni Jody. Di makderak. Julius! Judy, timakderak, timaray, si mabat-mat manong naming na kinarakop kami. Julius, Judy, ti anak ta, ang dito nang ti kwarto na babae, Joy tinagan na. Simrek kami manong naming kanapag-isugan na kariing. Kitkitahin na. Manon nga bulan, talunan. Oh my God. Nagpintas. Kas kapintas mo. Kapita ka lang. Hindi magkakabatkan ka. Yung karagadak tayo bakasyon, makalangos lang tibaga ni Angkel. Abi talagang sanda ka na kaya tigiti parents mo? Saan yan? Ano nga tanong? Isurot ka lang yan sa kagayan. Ha? Yores saan na pinagkasar? Nalawat yung balit, Uncle. Dududwa kami. Di adantun ka duwami. Adantun mangiloto ka na kami. Basta saan lakit ka naluko rin ni Joy. Sige. Ibagak na takinanti. Ito na muna kami, manong name, kalimbaga ni Judy ti amin. Lakit do mamalimon nga ibiyahe ta, anak yun, kat mamalimutan. Kalumatan na bulan. Inabibinas kumamit lang, pabunyagan nyo dito yan. Sakbay nga ibiyahe yun. Makalawas lang tinitad kanyak nga pakasyon ko na. Ay, auntie. Kita mamalimot nga, i-schedule ito no bigat, sa nga bigat. Tinaskan kat ko nabunyaganan nga may biyahe. Ram ta kasarita kabagis ko no mapakawandan na kita gina. Tas adjamit lang balay dati pakabunyagan ti apo ko na. Ngayon kas di manong name nga sanda kinayat nga inawat pahay ni Judy. So nga ba nga tibintar mit lang mismo manong name ti kabunyagan ni Joy. Kalpasan na manong name nagagagdan kami nga nagpakagayan. Uwain.
Kat mas daw ni Uncle Silin, iti mapasangpit na ka. Kat agasang ka man may nga nagsubli bro. Ti manugang yung Uncle, ni Judy. Kat ti apo ko yun. Ay, Jesus apo ya. Lungas takit talaga nga naganakan. Wanang Uncle, kat sumurutan kanya. Napabunyagan na ni Joy. Sakbay nga nag-awit kami ni Toy. Ala, mayat. Lagit welcome ka, anak. Welcome ka dito. Siya tantap na nakaduami. Kanada, maangliw-liw ang masangpatan tang obing. Maladagan, kastang gapot ito taltalon. So nalaing barok at ako. Tanya, Uncle. Lagit, umapapalak tada kaidam kat siyak awan. Uncle, met. 3 bulan ng ko na, alak at babalbalin na. Agin na nakang pelangkel, ta intorabi, panakpakag to. Ay, kitsan kayo una agpadbadlaw, mga umapalak. Di Uncle Met, kit mabalin nyo mat, mga asawa pa yan, pigsaki ba ilak. Ay, baka mapilitan ak na, yung mapangkuntumot ni Hawi, dito'y balay di Luseng. Ni Nana Luseng, oy! Tap nung di kastagat, ado tayo. Nag-control kami manong name kini Judy. Tawan ken mabalinggat samping pailang nga pagadyan ni Joy. Tap na di kasta kat saan kami nga marigatan. Katwen. Kuna ni Uncle manong name nagbaling nga gasgas at mi di kita gina. Ta nagpipintas di kiti apit mi manong name no kasta pa nagkaapit. Nagbuenas kami manong name. Kat siyempre, yung kahit kumatinagbasa, kat samot latamot maliklikan manong kas may isang estudyante, adumat digiri babae. Hi, Julius. Hi. Hi, Marie. I-date na manda. Ha? Ano na? Ano ang date ako na kahit mong date? Kita, inakimerienda. Wano lunch, wano dinner. Di ka uminom? Pasaray. O, uminom ta. Sa tanto. Abang katawa ka, bakla ka? Ang asawa ko, ha? Imposible Ang asawa ko, dapat imputot ko. Imposible naman. Di ka pala nagkasal. Nasikugak, idada ka mula high school. Ha? Kaya di mo kayatan nga na yun kursunada ka nga rin sayang ti gwapo. Ma'am, kaya ma. Oras sa din kahit mo, parang kanya. Itad ko kayo ka. Paragsakan ka. Ngayon liniklikak, di babae manong nemi narigatan. Amahan no. Makasikugak pa Kitakil ore nga problema nun natanto pa masikugak. So ngaon sa bali nga inaramid manong nemi no din ang ipasnek ti panagbasa. Aging ka nakapaggraduarak nga diyak ng upuutan nupat nga tawen. Kaya na yung baka natatangkin nanang. Sa tamang tagabsat ko tapno umatendar darti graduation ko. Ngayon so pala pa nakaamuda manong nemi nga adda ni Judith itidan na. Ay, dapat kaya masawa mo. Magmadala ka magturpos ka nga. Ni Judy, nang, kanti apo ko yo, ni Joy. Ay, ako gusto na ba yun, apo ko, upo ko sa ulit rin. Nga anak, dalulukin ni Lola, from Ilocos. Lola? Uy, ala, paupa ka na ko na. Hindi ka yun. Dapat di mo kaya? Di kami sarabo sarabo na ka no. Saka huwag katanda. No kaya't bulagin dito ito. Ne. Kalpasan ti mga tawan na sipod nagtrabaho ak manong nemi. Isumatan ti ba nagkalay sami. Kini Judy. Yung baka mo mimatlaang manong nemi kadagnagan ken kuwana kat imay da matandar. So lang matpay manong nemi ti panakakita ken panakamamuda ken ni Joy nga apo ko na.
Siya at launa yan, nako ta, nakapagturpos ka. At napindis ti trabaho. Napindas pa dito eh. Kaya ti plano yo. Kalpasan ti kalaysa. Hanggang pa ilang agad anak, hanggang pa ilang agad adi ni Joy nang ta pagbasahin na kuno ti asawak. Kasi ano na yan. Mahangga ka tanga bakit una yan, no, graduar kanton. Ang pinakatan kinayat, kahit ko nagbaling nga maestra. Oo, kete, sige. Sabi ko mga ron, makapagbasa ka mat ka, makapagbaling ka maestra. Saan to agadi mat ni Joy? Mabakatan tuno na yan ang agadi. Sampay ha, mayat kalkalingan na, kabay na ng tuning aywanan ni ading na. Basta nga ron tinamasamak manong nami nga kaasawak batlaeng ti maestra kas iti asawak ka ni Judy. Idin to manong nami tamaysak accountant nga grup opisina. Kat nung asta manong nami at siyang puti talo na kita tumulong akmat kinangkel ngagtalon. Tawari mga opisina ka at sumalog ak lataman yung taltalon. Nagiti kakasinsin ko nga anak ni Angkel manong nami sandan nga nakibiyangan pa ti daga. Ta dakam to kanun iti agtawid iti daga nataltalunan mi kini Angkel. Nanapindas manong nami di biyagda ta dumat nga lawa nga dagada ken na negosyo da. Nanayunan pa iti duwang anak mi manong nami kalpasan nga nakapagtupos ken na may surusuro maten ti asawak iti pangisuruan. Awanan sa pulag pa manong. Naman pa'y nasapa kami nga nagpanakpak kay ni Judy. Ta kami man lang nagkatuluyan, anatong palmatlang tarapaan. Dito nga ron, ti pagkasalita, agyaman naglaunay ti anos mo, manong naming nga nang ibasa. At sabi ko nga, dadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagadipadak nga nagipag-idikal man laing, ket tuwing nga agyaman nga paghayam mo, Julius. Thank you king ka, Julius. Iting ka pa nagsunat.